Yan. Baka ito. Yan, ganyan. Itong mga hila, mga ito. Ay, mas malaki pa yung kanina, talaga. Ito, pinato mga ito, laki. Pinato. 4.5 na to. Kaya talaga ramdam ko mga ito, talaga. Promise na ito. Aba, oh. Ano naman isa? Yan na naman. iniwan ko lang. May huli. Ganda pa to, bigat. Oh yeah. Allah, dumawi na naman ka to eh. Alak yun sa kanya. Laki ng sayang naman. Hindi pa kayo true love ka to eh. Sabi ko na, dalawa ka to eh. Laka, alin dito mas malaki? Ay, ito. Makapal nga rito ka to eh. Dito ka to eh. Makapal talaga rito. Pag sineryoso mo talaga. Yung taba ito, usaw. Makapal dito ka to eh. Asa na? Kapal talaga rito. Dalawa naging dalawa. Baka ito yung naging dalawa. Isa lang ito kahinaw. Dalawa. Naging dalawa. Gumawa pa ng recruit. Shout out. Oy, kamiwas, dito na kami. Oy. Paagos lang kami. Si bata doon nasa Wanderilo. Ayun. Sana kasi yung talong. Ayun mga sir, good morning po ulit sa inyo. Mga toy, panibagong araw, panibagong vlog tayo siyempre mga toy. So yun, tara mga toy. At magta-try tayo ulit dito sa may likod ng Taguig People's Park, sa paboritong spot namin ni Katoy Oboy. Kaya pa-support din mga toy, no? Kay Oboy Fishing at iba pa. Ayun, kay Katoy Ed. Yan, ito yung madalas pupunta rito mga toy. Katoy Ed vlog mo, la Coach A, Kabiwas, Kabingwit, yan, si Katoy Idol Delmar Fishing Adventures. Yan, na-try natin mga tayo, no? Paagos tayo natin. Ang BSF dito ay hindi siya effective dito sa banda rito. Ang BSF lang mali sa West Rimbo, doon sa dulo, at sa may Guadalupe, sa Wanderilo, at siyempre sa Laguna Lake. So may mga parts dito mga tayo pala na ano, na hindi masyadong kagagin. Sabi na lang, kayo na lang bahala mag-anap eh. Oh, yan na naman mga katoy, oh. Oh, diba mga katoy? Oh, kagat, oh. Grabe. Simula pa lang mga katoy, oh. So, ang tilapia ngayon mga katoy ay di masyadong matataba, no? Parang sa Laguna Lake din, masyadong matataba kasi nga eh, ang balita ko ay yung tubig dagat kasi doon sa Laguna Lake ay ginagawa nila na ano, mineral, parang ganoon pa. Ngayon yung parang nasisira ata yung ano ng mga to, yung pagkain ng tilapia na mga giging lumot. Yun ang balita ko. Oh, yan na mga to. Baka malaki to. Grabe. Dalawa mga to, oh. Oh, first time ko makadalawa dito sa spot na to. Oh, sana di makawala. Good size. Magkaibigan ito. Oh, pinakagat pa yung isa. Grabe. Oh, mga toy, oh, tingnan niyo mga toy, yung halos pare-pares mga toy yung yung taba. Kasi nga hindi na siya nakakain ng magandang lumot sa Laguna Lake. Saka ito mga toy. Uy, grabe, mayroon pa mga toy. Tatlo pala, sana mga toy, may kaliskis pa yung isa, oh. Tingnan niyo mga toy, yung hook ko. Siguro pinag-aagawan yung hook ko. Sila Kabingwit, Kabiwas ay nasa Wanderilo. At nabasa ko sa chat ko sa aming GC. Ewan ko lang kung sino pumunta dito mga tayo. Sana may pumunta sa natin dito. Kuya Francis, oh. Coronado at Kuya Ek, Kuya Jess, Kuya Prince Pabarlan. Dito kuya. Pwede kayo rito kuya, oh. O yun, oh. Di ba malaki? Malaki to. Malaki to. Ano ka? Ay, malaki to. Grabe, oh. Ala ka, Kabiwas, oh. Kapitlet. Ay, ganda. Ganda ng niya, oh.
Ito magandang tama mga toy. May paligpik na may ano pa. May tama pa sa ano. Yun oh, maganda mga toy. Size ito, mataba. Meron din palang mataba. Sabi ni tatay, ano daw eh. Kailan, mapayat daw. Saka dito mga toy, masarap yung isda rito. Nasubran ko ata sa yaon. Masarap yung isda rito mga toy. Banda rito. Oh, yan na naman oh. Grabe. Oh, ay grabe. Ang laki. Lagyan natin ito, mayroon pa rin. Ulag sa maliit. Makakagating pa. Grabe ang aga ng kagat oh. Napalas iso, nagkakagata na. Pasensya nyo namatay dito na kasi ano yan, park yan ganito. Medyo may nagsisigawan. Minsan, ano, ayan mga tayo, ganda oh. Yay! May kabayo na dyan sa ano. Pakainin nyo yung kabayo dyan, Nay. May kabayo na dyan. Nakikialam tayo. Nakatoy, good morning. Si Katina naman. Shout out. Shout out. Oy, kami wasa dito kami. Oy. Paagos lang natin. Tapos Si Bata doon sa nasa. Nasaan sila? Wanderilog. Wanderilog. Ayun. Ito lang katayo. Lalim. Ha? Ito lang lalim. Yan lang. Ano? Babaw. Isang yan tapos paagos tayo nito. Ang ganda. Ano kayo lang? Wanderilog pala kayo ha? Oy, dito lang yung tilapia oh. Anda. Wala ka lang sa Wanderilog. Ang payat ng isda rito ngayon, no? Mayroon to eh. Grabe ka tayo. Dito kaya ako. Sige, pwede naman yan. Ano yung sa? May mga kanya-kanya kami dito mga tiyan, ano? Yung may oras-oras kasi dito mga tayo eh. Ayan, oh. Dito ang banda rito. Alas 10. Dito ko sa alas 10 mga tayo. Sikat tayo na pang alas 10 may jatay na hanap po dyan. Pang alas 11 na yan ha. Sa dulo ko na. Alas 10 na pa lang. 10:51? Oo. 9:51? 10:51. 10:21. Oh, biro-biro mo. Tama lang yan dyan. Diyan ka sa ano? Ako sa 10:30. Istorbuhin kuya kasi andito na. Mamaw na naman ka tayo. Oh, malaki to. Oh. Oh. Size ng hook ko kasi ano lang? 9. Oh, mga tayo. Oh, wag kang gagalaw. Yun. Ganda. Ay, thank you Lord. Meron na naman tayong ano, pang durudugtong. Sabi ni Kabiwas. Ay, ganda talaga mga. Pasisa niya naman yung video natin minsan kasi ano, minsan talaga nagkukurap-kurap eh. Minsan tumili na, minsan lumalabo. Okay, shoutout nga talaga kay Kabata TV. Kabata Nonoy. Okay ka na Nonoy. Ito na naman Nonoy. Yan na naman. Ito yung malaki na naman to. Lako. Oy, ganda na naman kasi. Sarap ditong taong-taong mga kasi. Kataba kasi. Lumalaban. Ito pa oh. Ay. Sabay-sabay na. Kachoy, dito sa pangalas 10, Kachoy. Nasa 9:30 ka kasi pumisto eh. Atras ka dito. Master fishing, yan. Mga ganun. Mga natin. Yan. Kasayurinan feeding adventures. Yan. May pang-ulam na. May pandurudugtong pa. Bicolano vlog, yan ah. Kakatawa si Nono yun. Oh, yan na naman. Ay, sus! Kachoy, dito ka talaga. Ganda na naman! Ay, ganda ng ano. Pagas ka tayo. No? Ayan, maganda-ganda to. Ito. Sarap ko sa ano, preto. At sa Idinis, oh. Takko. Kasi nyo naman rin talagang haba na naman ang ating video. Promise.
Pero talagang hanggat maaari ko talaga hindi ko talaga pinapahaba eh. Itong nasusundan ko nga itong video na tumatoy, ano talaga eh. 20 plus na, 20 natin mga toy, viewers na naman tayo. So, seryoso to. Si tumayimik na yung ilog oh. Kagatin mo nga. Pakiusapan ba dito mga toy? Kagat. Hop. Uy, dalawa na. Oh, sabi ko na, dalawa nga. Dalawa kasi. Laka, alin dito mas malaki? Ay, ito. Makapal nga dito kasi. Dito ka kasi. Makapal talaga rito. Sige, pag sineryoso mo talaga. Yung taba to, isa oh. Diba? Meron palang matataba. Ang kapal dito kasi. Asa na? Yun oh. Grabe. Kapal talaga rin. Dalawa pa yung isa. Dalawa, naging dalawa. Baka tayo naging dalawa. Isa lang to kahinaw. Dalawa. Naging dalawa. Gumawa pa ng recruit. Di ba mga katoy? Kaya tara na mga katoy. Sa ano lang to. Likod ng Taguig Staples Park. Ay pa. Na kayo magdalawang isip mga katoy hanggat maaga pa. Maaga kagatan katoy. Yan na naman mga katoy. Grabe. Ay, ito malaki. Hindi, isa lang. Hindi pa ka nalalagyan ng pahay niya. Isa kinagat na naman. Pagos na. Ay, taba na nito. Yun, grabe. Huwag ka makakawala. Kasi George. Ay, ito akin. Kasi Sunny, sa'yo ko si Sunny. Ha? Oh. Yan kasi Sunny yan. Gabi, Mare, meron na naman ako. Pare. Oo, kasi masurtehan lang siguro to. Kung kaya nakuha ko lang talaga yung tamang timpla. Mga sira-sirang cellphone, TV. Yan na naman, grabe kaliit lang ng kagat. Malaki to mga toy. Ito na yung plapla. Plapla to. Pulahan. Ang tagal lumitaw kasi. Grabe laki na naman. Pulahan na naman. Ganda. Grabe Paglaban siguro to sa angata. Paglaban siguro yung mga toy. May tama. Gas. Karatista siguro tong isda na to. Wala man lang gas lang. Umpukan na dito Ha? Umpukan na dyan. Umpukan nga kasi ito Atras ako konti. Ito kasi. Andyan talaga kasi ito lang. Yan. Ganun lang kasi yan. Dire. Bakit? Ba't ayaw mahuli? Dami na. Ayaw na tamaan Ayaw tamaan. Gano'n kalaki yung hook mo? Hindi. Maliit. Sakto lang. Pero sakto lang Ano natin Tsaka na yung tong ko. Tamaan na dyan. Ayan mo lang kasi. Ang dami nila Nahagi ko kagat-kagat Ang dami rin hipon. Lumulok hipon siguro yung kanina. Nagluksuwan. Nahuli ko yung malaki mga nagluksuwan yung yung mga hipon. Kala siguro hinahabol sila nakasabit na pala sa hook ko. Grabe pa tayo nakakainom ng tubig diretso. Ayan na naman mga tayo. Yan na naman kasi. Diyan talaga kasi banda dyan. Bayabasin mo nga pag balandrahan mo kung ganyan kasi. Dito ka lang banda rito. Yan tama lang naman. Parehas lang naman tayo ng hook. Kapatid mo matataba na pati masi. Nag-i-improve na yung yung taba. Pataba na ng pataba. Pababa ng pababa.
ba? Sino ba? Konti pa. Dito banda rito. Ganda ng agaw sa... Yan! Nada! Ah! Ang grabe yung pumasag, no? Grabe, nakakas pumasag, ano? Oh, yan. Maganda-ganda na yan. Nadali mo na. Alam na. Alam na this. Ha! Tuloy-tuloy na yan, no? Oh, ako rin! Ano yun talaga? Ala ka! Ala ka! Ito, malaki to. Malaki. Oh! Grabe, kadako. Ito mga to eh. Kadako lagi. Huwag ka makakawala. Dude, akin na to. Dude. Ay! Ito, ara, sabi ko na nga pa eh. Nakawala mga katsi, sabi ko. Ginagawa Ito mo. pinaanuhan nito eh, pagkagay itong hook kasi. Pero kung size 11 to, no? Yari yun. Kumagat dito sa 9, sa ano kumati, sa 8 lang. Woo! Yun, huli. Yan na. Ah, bumalik. Bumalik na kayo. Uy, daki na naman. Ah, grabe. Uy, daki na to. Uy, daki na to. Ito, parehas kanina. Ah, mas malaki kanina kasi nakawala. Walang nakakawala na malaki. Ay, maliit. Dito ba? Oy, Katsoy Sunny. You again. Katsoy, oh. Katsoy Sunny. 5.1. Sayang isa, Katsoy. Sayang, pre. Masarap, Katsoy, stem. Masarap. Lagyan maraming ano, luya tsaka sibuyas. Kamatis. As konting magic. Na magic na. Ang sarap. Yan. Bayabas ulit. Sayang. Ah. Boss, dito kayo, boss. Doon yung anglers doon. Paparating. Maraming dayo dito. Wala sila kasi iniilaw eh. Ayan na naman. Ay, grabe, no. Lara, naglalaban. Ang laki, oh. Ah, grabe ang Katsoy. Ganda mga Katsoy, ang laki, oh. Katsoy, ano mo? Oh, grabe. Thank you, Lord. Ay, salamat. Katsoy, ano mo? Diyan mo na sa ano. Uy, grabe. Ah, okay. Oh, yan na naman. I-rating mo lang, Katsoy. Laki na naman, Katsoy. Grabe, oh. Uy, pulahan ulit. Taba na. Ang tataba na nila. Yun, lahat na sila matataba. Ay, uy, ganda ng taba. Ate, oh. Ay, pari na tanyil, oh. Si Eric. Masarap ito kasi Eric dito. Si Alura, oh. Napakasarap. Napakasarap talaga. Yun, may galap shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan sa Tarlac. Salamat sa inyo mga balong, mga lakay. Naiimas nga, mamiiwas nga lakay. Excuse me po. Oh, yan na naman. Oh, ganda ka, Choy mo. Ay, grabe. Ang ganda ng pamiwas mo. Kala ko laki. No. Baloktot eh. Ultralight yan, no? Ultralight ka, Choy. Ultralight pamiwas mo. Ganito, oh. Ganito talagang baloktot. Nanginginig. Ang tagal umangat eh. Pag nagkapera kayong bibiling. Kasi mati ito, ano lang ito, 1 quid. Ito, ay, ito yun. So, yung lagatok eh. Ito, 200 mati ito. Ayos na siya mga quid. Ang sarap i-harvest dito sa ilog kasi napakahuli. Yan naman, malaki yan. Ah, dalawa! Ay, malaki isa. Ay, nakawala isa ka, Choy. Dapat ako rin. Sayang kasi malaki na yung nakawala.
Oh, ako rin. Ay, nakawala. Ano ba yan? Napusan pa ako. Sayang. Nakadalawang-dalawa na ako eh. Double. Oh, Oo. sarap. Ngayon, mating ganda. Tanggal mo yun. Yung isa, umabol pa eh. Isa lang yun, naging dalawa pag di ko lang kinuha agad. Wala, sana yan, binaba ko. Oh, ano, kasi nagdalawang sunod yung ano ko, pamiwas. Pinili ko yung malaki. Inaangat ko, doble na. Yan na naman ka, Joy. Malaki na naman. Ah! Ay, nagtanong. Tanggal. Ito pa, ay, sayang. Ginagawa mo. Tanggal. Yun nga problema kasi dyan eh. Meron marunong Di napipitik ng gusto ito yun. Ito. Tapos eh. Marunong naman. Oo. Marunong. Aray, Go. tanggal na. Muwisik-wisik ba? Muwisik-wisik ka mati. Hindi ka mabiwas ng gusto eh. Yung naputol ka mati na ano, taw-taw. Hindi pa kasi naayos eh. Yan ang maganda. Pag biniwas mo yun, Naputol mo? yung isa tumutunog yun. Yung Oo, sana yung naputol mo? na, hindi pa naayos eh. Saan ka ba doon? Doon yung sa ayan, kalayaan. Oo nga pala doon, baba. Oo. Pag wasiwas ko, naputol. Putol eh. Ang galing nun eh. Tumutunog yun eh. Ito malambot masyado. Ano na ako kung taw-taw pagka nag-ibig, ginagamit. Maganda rito rin kasi pagka ganitong ano. Hindi nakakapagod ano gamitin. Kasi pagka wala, gaganyan mo lang siya ulit. Ganun lang siya Lahat na nakain. Pag wala, ikot na naman. Ayan oh. Oh, yan na naman. Malaki na naman. Ganda to mga kasi, grabe ko to yung jigs vlog. Oh, grabe. Galing mo. Yan na, may kagat na rin. Biwasi! Tuwara. Gandang size din. Tipid na ito mga toy, oh. Pang ano yan, prito. Biwasi lagi. Sabi na pusa ko. Wow! Wow! Sabi na naman daw eh. Hindi, may sinabi yan eh. Pag ano daw, pag maliit, meow! Meow! Pero pag malaki daw, ibigay mo, meow! Oh, yan na naman, oh. Grabe. Ah, itong, malaki tong, meow! Wow! Sabi na pusa. Ay! Sabi na pusa. Laki. Wow! Gusto mo pa wala. Brought to you by Sunny McCarthy. Grabe ka na po. Thank you Lord talaga. Ako, kung di ako nakagwantis, nakawala. Madulas eh. Ay! Oh, hinila na! Ah, dalawa na naman! Grabe, hinila! Buti na abutan ko pa. Dalawa na pala. Ay, Ginagawa mo. O yun, kasama niya yung ano niya oh. Pamangkin mga toy. Pamangkin lang kasi. Kawalin natin yung pabagin mo ha. Para ano, lumaki pa. Muntik na hindi ko maabutan. Grabe mga titong spot namin. Hindi nyo matigil, makalit na nga lang yung ano ko, bullets ko. Oh, ang liit lang mga bullets ko mga tayo. Oh, maliliit na lang. Ubusan dito mga tayo, ubusan ng bullets. Ubusay. Ubusay po. Halo-halo sila daw. Oo. Maliit mo ba? Patalo. Meron dito kasi talaga malaki dyan. Siguro, Patalo na maliit. ay, malaki. Oh, hipon. Kinakain kasi yan ng tilapia, hipon. Oh, nawala na naman. Huli food. Bura. Parang mga karpa yung size no. O, payat. Kailan ka taba itong mga to?
Siguruhin kung ano, mataba. Ganyan nga yung mga ano doon. Isda sa Laguna Lake. Doon sa ano yun, sa may tangkukan. Ano yun? Ano yung lugar? Yan na naman. Ganda na naman. Nagilalaban. Anong lugar yun, Choy? Yung sa... Ista Lakeshore. Nako, muntik na kami matuwing yung nakaraan ka doon. Kachoy, doon. Ano isa? Nandun sa ano? Ha? Yung lugar kasi. Muntik na kami matuwing. Yung pain na kangkong. Oo, doon yun sa may Ista Lakeshore. Picture mo yun? Kay Boss Francis. Laging harvest Manoy doon. Manoy bet. Dahon ng kangkong eh. Yan na naman. Ay, naku, wala. Kasi yun ang maganda. Malaki yun, no? Yan na naman mga tayo. Malaki na naman. Oh, ay, dala-dalawa. Grabe ka, Choy. Dala-dalawa ba, Choy? Kasi ano eh. May panalok ba? Ay, ito, grabe. Yan ang sulit. Grabe ka, Choy. Ako rin. Tanggal? Ako rin, Kachoy. Ay, ito rin. Grabe kasi, ganda nun na. Nakawala isa. So, yung, ay mga kasi, dalawang sulit talaga. Oh. Medyo maliit yung isa. Sinicure mo talaga yung isa. Pla-pla na yun eh. Na? Di pa ba ano? Six finger? Ay, wala. Uy. Uy, sayang. Ang dami na negative. Ito naman kasi di naman na bubuksan kagad. Ang tagal mabuksan tong babaran natin. Cooler pala. Eh, shoutout nga pala kay Kuya Wilson. Kuya Pres. Pres, thank you talaga Pres. Sakto-sakto talaga Pres. Ang ano mo, napakaganda itong cooler ng Pres. Halagang 600 lang mga tayo. Grabe, 6 months na pinaghirapan ko yan mga tayo. Parang ko nasabit eh. Ganda mga tayo, promise mga tayo. Order kayo kay Kuya ano mga tayo, kay Pres. Pres Nelson. Ayan naman oh. Biglang dumadawi malaki ano kasi? Oo. Halo nga sila, halo. Ano? Huli na naman. Alaka, malaki to. Oo, malaki na naman. Kala ko, kumaganyan oh. Inigit na yung taw-taw ko. Ang taba na naman. Ay, magkagatsin ko ba ito? Sarap ko. Grabe, pataba ng pataba talaga. Kasi oh. Ganda ng size mga kasi, yung tataba na ako kanina. Mapayat na yun. Munti ko lang napapakay. Dapat iwan na tayo. Kasi dalawa naman to kasi. Tamad nilang dumaan pairing yun, nakaisa pa lang. Kanina, mga 9:30. Ay hindi, 9:45 to 10 ako dumating. Mga ano nga, mga gano'n, mga 10 siguro dumaan. Hindi na nauli. Okay, kain po tayo. Tayo. Kain mo kayo. Ala, bakit kayo ito Skyflix? Parang hindi Skyflix. Ba't kayo ito mga katoy? Baka stock to. Yan. Huli na naman! Kitang-kita ko. Kitang-kita ko yung lumog eh. Paganyan. Uy! Kampoy pula. Kala mo, ikaw lang kasi ito. Seryoso Marino. Ayan. Maliit pa ba yun? Puro ko. Naglalaban maliit. Uy, kasi yung maliit ko ha. 4.5 yan ha. Ang haba pa. Taba oh. Yan na naman. Oh! Uy, nak
Dito talaga kasi oh. Tataba na oh. Ay, tulog. Grabe mga tiyo. Aray ko. Yung pa isa pa oh. Ay. Nauupuan ko pala yung isa. Oh, mga tayo, thank you mga tayo. Oh, taba na yan. Hindi na siya yung pa. Hindi na siya tulad kayo na ano. Ano yun? Oo. Ang dami ko naman. Puno. Hindi yung may kunti na. Oh, yan ito. Ay, Kanina kami. ha? Dalawang linggo kanina mingwit, ano? Tatlo. Tatlong linggo ba? Ha? Tatlong linggo. Kailan tayo nandito? Sama natin sila. Oh, muli na naman, oh. Oh, grabe laki na naman katay. Napakaswerte talaga natin sa ispat na to. Grabe taba, wait. Grabe talaga to. Ako rin, ay sabi ko na nga ba, wala eh. Duda ako rito, mayroon talaga dumamaw. Sila Kuya Dani siguro ay yung mga nag-ano yun, namimingwit dun sa may ano, harapan ng Guadalupe. May mga puno-puno ron. Mga tulay. Oo. Malaki na naman to. Ay! Sayang. Mga katsoy, gusto ko kasi size 11 eh. Size 11 talaga, gusto ko talaga mga dito kasi dami. Miro, ganda na naman oh. Oh, grabe. Halos mabaliktad. Halos mabaluktot yung narad mo kasi. Mga katsoy, grabe. Dada yung mga kibos win, bibili ko ng hook talaga. Okay, sayang talaga. Tatlo na mga choy, tatlo na talaga. Ramdam ko, promise. Sumirit na eh. Ramdam ko talaga laki. Talagang ano mga choy, halos agawin tong rat sa akin eh. Yung lakas, iba yung lakas niya. Ay, hindi ako nagbibiro mga choy talaga. Uy! Baka ito ulit ko. Yan. Baka ito. Ayan, ganyan. Itong mga hila mga ito. Oh. Grabe ka. Ay, mas malaki pa yung kanina. Talaga. Ito, puro pwede na ito mga ito. Yung laki. Pwede na ito. 4.5 na ito. Kanya talaga ramdam ko mga ito. Talaga. Promise mga ito. Taba oh. Mga ito yun. Tingnan nyo mga ito, pakita ko sa inyo mga yung taba ay yung lapad. Tingnan nyo mga ito. Oh, mga ito oh 5 na yan mga ito, may higit. Oh, hindi makita yung ano ko, kamay ko eh. Ay, naku talaga. Maganda. Ano na naman isa? Yan na naman. iniwan ko lang oh. May huli. Ganda pati oh, bigat. Oh yeah. Allah, dumawi na naman katoy. Laki na sa kanya oh. Oh, laki ng oh! Sayang naman. Hindi pa kayo true love katoy. Sayang no, laksa na no. Parang ako kanina. Ay, grabe talaga. Ito ko na nga lang ilapit. Malapit-lapit. Biglang tinanay eh. Lalagay lang tayo ng ano eh.
Isang fish na lang tayo mga toy, dalawang fish. Yan na. Napakaganda mga toy talaga, promise. Wala akong masabi talaga yung spot na to. Punta na kayo dito mga toy. Ay, ito. Kasarap. Spot na di talaga kayo antukin. No ka toy? Spot na di antukin. Ayan o, ganyan. Boom! Yan na naman o. Di ba? Meron pa nga, isa dyan, oh, sa may Oo. isang batugan. Ayong doon sa malalim. Oh, di ba mga tayo? Sulakaw. Ay, nakawala na naman. Sayang. Ito naman kasi sumabit pa dito eh. Sumisilip na eh. Ganda ng mga to. Sayang. Wala talaga antok mo rito. Laki to mga tayo. Laki to mga tayo. Ohoy. Grabe yan. Woohoo! Lumaan na buds mga kami, oh. Biglang gumagat. Tawag ba? Grabe na to. Dito ka ba? Dito ka. Nakati, last to. Wala na rin akong ano. Yung malalaki. Ayun na. Wala na rin akong ano natin, malalaking bullets. Ayan, kainan na rin to ng ano. Mga ting-ting na lang ito yun. Kasi last bullets na ako. Hawanin na. Ito yun, mga ting-ting na lang ito yun. Pero mahaba mga ting. Ting-ting mahaba. At muli mga tay, fishing spot namin ni Kati Fred, ano? Tagig, People's Park. Grabe mga tay, harvest kami. Naglambing pa oh. Naglambing pa mga katoy. Ayun. Nasa likod lang kami mga tay. Tapos ang ano dito, ang bilihan ng mais na kanda mamaya mga alauna. So, wala pa alauna, kaya wala pa siya. At tayo ay gutom na at wala pa rin tubig. Huli na. Sabit. Thank you sa inyo mga to, yung mga silent viewers po, mga solid supporters, Road Kay Fishing Adventures. Thank you sa ano mga to, sa FB Reels, sa GR Channel Vermeer Video. Maraming salamat po sa mga followers natin doon. Yung iba nito mga to, sinisend ko doon yung mga highlight ng malulupit doon mga to. Ano ko doon sa FB ko. Grabe, kanina sunod-sunod. Kasi Alfred, ano, grabe, humabol siya na nagiri. Binabalik niya na nga yung ibang ano eh. Kasi nga, ano, dami na rin dyan. Pinipili niya nila yung alas ng mga 4 pataas. Grabe. Mas ano siya mga tayo, pag may dumaan na ano, barge, kaya ferry. Kaso yung ferry, matumal, ano eh, siguro 200 pa lang yung ferry mga tayo. Tara, dito ka tayo. Dami na kaming huli. Dami na? Uwi na nga ako, buti mo. Dami, buti mo. Oh, buti mo. Napamusos Marius eh. Dami yan ah. Kaya mo ikuya mo. Dami. Ayo, Alfred. 4 piraso. Apat na piraso. Grabe tong anak niya. Pangkad. Oh, di ba? Ito pa kasi pa-welcome sa ito. Ayan po, ayan po. Oh, ay nakawala. Grabe sayang. Legit yun eh. Legit yan. Tingnan mo lalaki niya no. Oh. Dito ka para may kasama si Kuya Alfred. Kalasan nga ako 4. Lalaki talaga. Umiyak tong ano ko, urad ko eh. Itong tansi. Oo, mikik. Sunday. Oo, tingnan mo ka. Tingnan mo uli niya ang dami. Mayabang yan, mayabang. Oh, grabe, piling-pili niya ng alak. Kanina kumukuha siya ng ano eh, 3.8 air. 4 na pataas. Huli ka agad mga to yo.
Wah, kakarating yun agad yun. Ah, dito highlight ko dito. Grabe. Ba talaga, pinapunta talaga rito. Diba? Lapad. Yung lagayan eh. Oh, di ba mga toy oh? Oh, lapad. O parang ibigay pata sa atin. Oo, wala akong lagayan eh. Oh. Okay, mga toy oh. Mayroon pa tayong ano, Papuno na yung cooler. Tuwan-tuwa naman mga kaibigan natin. Kasi pre, ayaw magdala ng babaran. Oo. Kaya tamad na raw siya maglinis. Pupuno. Kaya tamad na daw siya maglinis. Grabe yung ibang anglers talaga hinahanap yung isda. Dito talaga napakasagana natin sa ano. Ay, salamat talaga sa biyaya ng Pasig River. Ganda ng ano mo kasi oh. Pumiwas mo. Libo yan. Ayun na naman, kita yan, Fredo. Plapla yan. Ala, ngayon lang yan. Ala ka. Ah! Grabe, laki oh. Ha? Ay, hindi. Ang grabe oh. Mayat pero talaga kung mataba yan, hirapan ka yan mag ano. Laki yung mataba siya, no? Oo, laki yan kung mataba. Laki ng ulo eh. May entrance din, no? Tignan. Oo, mayroon. Pani, ano, madam. Yan oh. Aling Subay, Kachoy Imay. Aling Nenes. Extreme Wanglers. Yeah, ay! Sus, muntik pa makawala. Buti sa lo. Ano? Buti na nasalo ng salampuet ko. Mga toy, message lang kayo mga toy at marami tayong ano. Mga ano dito. Mga beneficiaries nito. Lakya, lakwar, bangko, bangos, 120 yata yung bangus doon, 150. Oh, 100 yung sa tilapia. Aling nene. Andun naman ito yung ano, isda pag ano. Sa gilid lang kasi. Oo. Kulakan din. Oh, yan, mga ganyan. Kulangan. Wala na, napunta sa yung swerte ko ah. Napunta na sa yung swerte ko. Ganda ng ano mo, uploader mo. Ayan. Aling nene. Kasi dinadaan mo lang kami sa kwento dyan ah. Grabe ko ano naman. Dinadaan mo lang kami sa kwento ah. Ako naman mag-outro na ako, tsaka naman din makakahuli. Pumunta din ako sa kanya yung ano, dawi. Napakaganda natin. Pag ganon silang sila mga tayo. Mamaya dadawi pa hindi. Umaga pa mga tayo. Mag-aalauna pa lang. Grabe oh. Quarter to ano ako, ano na pumunta dito mga tayo. 9:50 mga ganon. So ngayon oh, ano pa lang. 12:30. Ito na. Ito na, yun. Nakahuli ko rin. Kanina pa yan eh. Kumagat din ang sulid. Kanina gano'n nakakalas eh. Oo. Yung mga toy. Ah, kaya pala. Yung mga toy oh. Wow. Oh, yun. Lang po muna mga toy. At si Katoy Iman, nawala sana kaya yun. Pinakuha ni Katoy Fred ng ano. Hindi payat pa pinto. Pinakuha niya ng bulati doon. Niloko niya. Pumunta pa ron. Meron pa sana doon. Maliit nga lang oh. Bukas dito, malamang marami. Puno to Katoy? Sigurado bukas to puno to. Dito na naman sa
maraming salamat sa inyo mga toy, kasi Fred. Natin highlight natin kasi Fred mga toy, tara. Bahay sa amin doon, di siya marunong. Kasi pa, Init lang dito. Malalim kasi doon. patingin nga kasi ng ano, kunin mo. Okay, kukuha kami ng ano, ng pang-highlight ni Katoy Fred. Katoy, patingin nga ako ng huli mo, Katoy. Takbo na naman. Oh, kabiwas. Dami, kabiwas. Ito na oh. Harvest na naman kami ng Kachoy. Grabe Katoy, no? Harvest na naman, swerte tayo sa dawi na naman. Asan? Kanina, nagpauna ka lang konti eh. Yung mga toy, oh. Ay, grabe to. Pinili niya lang talaga, oh. Oh, Katoy Fred lang yan mga toy. Ayan muli mga toy, yung fishing spot namin, likod ng Makati Park. Ngayon ay Taguig People's Park na. Thank you mga toy. Yan ang piri na naman, kagata na naman yan. Okay na to. Thank you Lord. 1 inches na lang, mapupuno na tong 20 liters.